Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Filipino listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Bakit nahuli ang lalaki? Pasensya na at nahuli ako. Tinanghali ka na naman ba ng gising? Hindi. Ngayon nagising ako ng 6:00. E di bakit nahuli ka na naman? Hindi kasi dumating ang bus. Talaga? Sa totoo lang, nahuli ng kaunti ang bus kaya nagkamali ako at bumaba sa maling hintuan ng bus. Kinailangan ko maglakad hanggang dito. Bakit nahuli ang lalaki? May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Bakit nahuli ang lalaki? Pasensya na at nahuli ako. Tinanghali ka na naman ba ng gising? Hindi. Ngayon nagising ako ng 6:00. E di bakit nahuli ka na naman? Hindi kasi dumating ang bus. Talaga? Sa totoo lang, nahuli ng kaunti ang bus kaya nagkamali ako at bumaba sa maling hintuan ng bus. Kinailangan ko maglakad hanggang dito. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.